Alright mga kawalay, nandito ngayon tayo sa may Quezon Avenue sa bayan ng Cuyapo. So, ito po yung kanilang pamilihang bayan ng Cuyapo. So, makikita nyo mga kawalay ay yan po yan. Yan po yan, pamilihang bayan ng Cuyapo. Laki-laki. May second floor pa. At ngayon naman mga kawalay ay nakapag-charge na kayo, nakapag-merienda na. So, para naman po sa bayan ng Balungao sa Pangasinan. Ilang oras kaya natin tatahakin yan mga kawalay? 30 minutes siguro mga kawalay nating babaybayin niya. Medyo ataw-kalaw ko na. Pahon mga kawalay, ibig sabihin kahit walang pintura yan dyan ay bawal mag-overtake ng pintura. Press pa siya. So, hindi lang basta-basta press dahil yan, pangit yung daanan. Mga kawalay, tayo pupunta ng bayan ng Balungao. Hindi lang tayo pupunta ng bayan ng Balungao, kundi dadaan pa mismo tayo doon sa may yan, libre. Dadaan pa mismo tayo dito sa may Mount Balungao. Tayo mismo dadaan na kawalay. Sana abot-abotin pa ng ating ulit. Nasa punos natin 30% na ganyan.
alas 9 ng umaga. Anong oras na? Nandito pa rin po tayo sa may parte ng Cuyapo pa rin po talaga to mga kawalay. Ayan, buti na lang. Dalawang hininga na lang, nasa Pangasinan na po tayo. Isa. Okay, tingin hininga para mabot na. Dalawa. Tingin hininga na lang para hindi na siya magtatlo mga kawalay. Ayan mga kawalay. Dito na tayo sa boundary mismo. Ayan. Dito ay may checkpoint. Yung checkpoint na po yan. Imbis na dediretso tayo mga kawalay dahil pupunta po tayo ng Balungao, ay tayo po ay kakanan na rin eh. Okay? Dito na po tayo kakanan. Ayan. Dati dito ako yung nag-charity rides. Kakanan po tayo dito. Ayan. Kakanan, papunta po tayo ng Balungao. Balungao. Balungao lang tayo. Diretso lang.
Uy, may kaldero. Palusong na yan. Third gear lang tayo, third gear. Third gear. Kung mabilis pa masyado, bigyan ng preno. Second gear. Tama lang po yung third gear niyan, mga kalay. Na rito mga kolay dahil siguro nakapunta tayo ng bundok. Mataas, pero palusong, prepare naman dito tayo sa lower. Ito yung mga kamalay yun. Balungao. Mount Balungao. Mga kamalay. Mataas na naman ng mga kamalay. Balungao. Kita naman yung mga kamalay. Slow down, dangerous curve. Dami na rin kabahayan dito. BBM Sara. Yan ang BBM Sara. Hey, BBM. Yan, magandang daan ng mga kalay. Dadaanan pa rin mga kaibigan. Pero hindi naman tayo sa may balls naman yung hot spring.
sigurado, hindi natin kabisado yung lugar. Ito lang. Wagwangin, ito, bumalik mo doon siya. Yun mga kolay, oh, lapit na natin dyan sa mga Balungao na yan, oh. Eh, wala na motor doon mga kolay, hindi na siguro makakot. Ayan mga kalay, kitang kita naman sana yan doon, oh. Palusong na tayo mga kalay. Yun, oh. Kita yan mga kalay. Tignan mo. Halos kitang kita mo kung gaano ka taas yung ano natin, piesto, di ba? Kitang kita. O kung ano, pag hindi nyo pa nakita yan, ganda mga kalay, oh. Halos Pangasinan, kita mo yan dyan, oh. Yun, oh. Yan, oh. Hindi lang Pangasinan. Ano kaya kalayo yan, di ba? Ganyan ka tarik kung saan tayo naroon mga kalay. Palusong naman na tayo dahil huminto lang tayo saglit doon sa taas. Palusong pa rin mga kanay. Ano naman kung gaano katarik yun. Yun yung papuntang Balungao mga kalay. Dahil walang ano, masyadong tubig, eh ano yan, naglalaro sila punta parang dami.
Hindi lang inaya. Akyat pa. Palusong na naman tayo mga kawalay. Slow down, accident prone na rin. Kita nyo lang kung gaano katarik yan mga kawalay, ha? Tarik! Ang tarik-tarik. Ayan, kahoy. Okay. Ito. Pag ba ito, ay hintuan sana natin. Ano yan? Kakabit. Kaya naman ng mga kakabit yan. Ito po natin yung makawa naman yung vlog natin ngayon dahil yun nga nakinig tayo konti. Siyempre yung tirahan natin matarik talaga mga kawalay. Hindi lang matarik dyan dahil mga bumbang hindi na pwedeng patakbo tayo ng patakbo dyan. Napakadelikado po. Dating natin din sa part ng Balungao ay ganyan na tayo ulit. Pwede nyo masyadong mahaba yung ating hirap mag-edit, hirap tanggalin yung tanggalin na part dyan, yung mga kaligtaan nyo para ganda mo mag-edit yung isa lang kasi napakahaba ko ito Balungao. Yan nga, highway na po. So, pag nakaliwa tayo yan dyan, mga kaolay, ay pang papatak-patak sa ulan. Safe
Okay. So, ito yung bayan ng Balungao mga kawalay. Approaching Balungao Town proper. Makita nyo naman, Balungao Town proper. Ito na po yung mga kawalay. Yung sinasabi natin, Balungao Public Market. Ang dami talaga Balungao Public Market na naman. Daanan natin. May bagong videos na naman po natin ay galing tayo ng Cuyapo. Pumunta tayo ng Balungao Town Hall. Ayan po yan mga kalay. Hanggang dito lang tayo mga kalay. Stop muna tayo. Tayo magpahinga. Gilid lang natin higit. Yeah.